Oh, kain oh. Nilalaro si Pitoy. Anong nakaraan pala mga kasinag, may nagko-comment. Nagtatanong kung effective naman daw yung ginawa naming hukay dito. Ayan mga kasinag oh. Ayan oh, nakita nyo mga kasinag. Oh, malinaw po ang tubig niyan. Mga kasinag, magandang hapon po. Update ko muna kayo mga kasinag kay Pagaspas. Pakainin natin siya. Ito mga kasinag oh, corning manok. Subukan natin. Ito kasi yung manok na prosin. Subukan natin mga kasinag kung kakain siya. Pero ano ito, pinalamig ko na. Wala na siyang yelo. Ito yung mga kasinag na bibili sa tindahan. Hindi kasi ako nakabili ngayon ng manok na buhay. Si Mrs. kasi nagbili kanina ng manok, tinirahan pala sa Pagaspas. Subukan natin kung kakainin ito. Dito na siya. Pagaspas! Hello! Subukan mo oh. Kain oh. Kainin mo ah. Opo. Sige na, kain lang. Masilaw palan. Masuriaw. Oh, yan. Sige na, kain na. Nakikiramdam mga kasinag. Tinitingnan ako. Ano? Ha? Gusto ka na? Ayan siya oh. Dito ko lang ilagay yung camera side. Gawa ng masilaw mga kasinag. Gawa ng sikat ng araw. Sa mga susunod mga kasinag, update ko po kayo pag gagawin ako ng kulungan dyan ni Pagaspas. Ngayon kasi mga kasinag, busy pa tayo paggagawa ng simbahan. Hindi ko pa po maasikaso. Kaya update ko lang kay mga kasinag sa mga pagtapos na. Pag natapos na po yung simbahan, update ko kayo mga kasinag ha. At gawain natin yung kulungan ni Pagaspas. Diyan sa may mangga na yan, ayusin natin yung kanyang kulungan. Sa ngayon, hindi ko muna masikaso. Gawa ng minamadali kung matapos yung simbahan mga kasinag. Magpipintura na lang kayo mga kasinag. Pipinturahan na lang namin yun. Ito pala si Pitoy oh. Pitoy! Kumusta Pitoy? Ayan si Pagaspas. Kilala mo si Pagaspas? Ayun sa taas. Ayun. Ayun. Ayun oh. Nakita mo? Ayun. Ayun oh. Ayun. Pagaspas. Ito si Pitoy oh. Ano? Pitoy. Ayan mga kasinag oh. Ating alagang asang si Pitoy. Mabait ito. Pitoy. Ayan oh. Ba't ang sama ang tingin mo kay Pitoy? Huwag kang magalit kay Pitoy. Sama ang tingin mga kasinag kay Pitoy oh. Huwag kang magalit kay Pitoy. Kaibigan yan, kaibigan. Friend yan si Pitoy, friend. Ayan mga kasinag oh. Ay, kiss mo na si Papa. Kiss si Papa. Pag-kiss ako. Yan yung anak kong panganay mga kasinag. Kararating lang galing sa school. Ito mga kasinag, good news ito. Itong anak kong panganay, Bali Victorian yan. Hey, halika nga dito. Bali Victorian ito. First honor ito sa grade 6. Update ko kayo mga kasinag sa graduation. Yan ang surprise. Kaya lalo ako nagsusumikap mga kasinag dahil dyan. Masisipag kasi yung mga chikiting kong mag-eskwela. Lalo na yan, nagbunga na, di ba? Bali Victorian yan mga kasinag. Ganyan yung kaganda at katalino. Hi ka nga, hi ka sa mga viewers natin. Mahihain lang yung panganay ko na yung mga kasinag. Dati nagbabara-vlog din yan. Hindi na itinuloy mga kasinag, ewan ko. Napakamahihain. Ayaw mag-vlog pag sulo-sulo siya. Gusto niya mag-vlog, may mga kasama.
Sabi ko, bakit ganun? Baliktad naman. Ayun na, nakikita niyo makasinag. Ayun, paduyan-duyan, no. O sige na, pagaspas, kain na. Ay. Iwan ko muna mga kasinag. Hindi kumakain. Ayaw sigurong kumain na nandito ako. Sa totoo lang mga kasinag, ako'y natutuwa talaga na yung anak kong panganay yan, Bali Victorian. Hindi ko man naranasan yan nung ako'y nag-eskwela. At least sa ating mga anak nararanasan natin. Kaya sobra akong natutuwa at nagsusumikap para sa kanila. Ayan. Nilalaro si Pitoy. Mahiyain talaga itong mga kasinag. Mahiyain itong anak kong panganay. Ay. Mga kasinag, magtiyak muna tayo ng panggatong. Wala pala kayong panggatong. Tama-tama, magbaak muna tayo. Putol. Yan, tapos na. Nakapagsibak na tayo ng panggatong makasinag. Ayan o. Ayan pala si Kuya o. Kararating lang. Naglipat ng kalabaw. Tapos lang natin magsibak ng kahoy. Ipasok na natin ang ating alagang kambing mga kasinag. Ayan o. Ang alaga nating kambing. Huwag kang tatakbo. Itong kambing na yung mga kasinag, medyo mailap pa. Matagal pa siguro ito bago bumait. Shoutout pala kay Sir Donnie sa nag-donate ng pambili ng kambing. Yan. Ito na may isa. Hindi pa nangangandi. Ayaw pa magpabara ako ng kambing natin mga kasinag. Hali na kayo dito sa ano nyo, silungan. Dito.
Halika. Tignan ko daw mga kasinag kung pinakain na ni Mrs. yung ating mga alagang baboy. Ay, wala na dito. Ha, pinakain na ata. Wala na yun. Hello, Star. Opay. Hello. Tuki. Ano, kumain na kayo? Ay, kumain na. Ayan na mga kasinag, kumain na pala yung ating mga alagang baboy. Kumain na pala mga kasinag yung ating alagang baboy. Anong nakaraan pala mga kasinag, may nagko-comment. Nagtatanong kung effective naman daw yung ginawa naming hukay dito. Ayan mga kasinag, oh. Ito yung hinukay natin noong nakaraan. Tabi tayo po, ano po. Ayan. May tubig yan mga kasinag. Hindi lang kita at medyo madilim. Napakalinaw ng tubig nito. Oh, hindi ako nagbibiro mga kasinag. Ang linaw ng tubig nito. Napakaganda pati ng bukal. Pakita ko sa inyo ha. Yan na. Medyo mabigat eh, isang kamay. Ayan oh, nakita nyo mga kasinag. Oh, malinaw po ang tubig niyan. Oh, di ba? Napakaganda ng bukal nito mga kasinag. Kaya sa nagko-comment pala kung effective daw yung hukay namin dito, effective na effective mga kasinag. Napakaganda ng tubig. Sa mga susunod nga sabi ko, kakabitan ko ito ng pang-spray, yung yung pwedeng gamitin diyan, no, pang-spray sa mga dumi ng baboy, panligo nila. Pag ako nakaluwag, bibili ako ng mga kasinag para ilagay na lang diyan. Hindi na kami magpapartabo. Diyan ko lang ilalagay at pang-spray ko diyan. Di ba? Ayos. Saka napakalinis ang tubig dito mga kasinag kasi nasa taas siya. Wala siya doon sa kalibil ng kulungan ng baboy. Kasi ang kulungan ng baboy naman, yung mga tubig na ginagamit diyan, sige lang agos ng agos sa baba. Hindi nagpipermanente. Kaya napakalinis ang tubig nito kasi nasa taas siya. Ganyan dito sa amin mga kasinag pag nagawa ka ng hukay. Saka napaganda mga kasinag yung pakahukay natin. Gawa ng pati, siniminto natin ang palibot. Hindi pa nga tapos yan simintuhin. Medyo nagtitibag na nga yung mga gilid niya. Isang supot na siminto pa. Tapos na yan hanggang taas mga kasinag. Tapos bububungan ko yan. May pambubong na ako doon sa bahay. Ayan mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, sa lahat na nag-sponsor para sa aming simbahan, sa lahat ng tumulong sa pagbayani, Team Lakas man at hindi Team Lakas, maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagpaabot ng tulong, si Lord na po ang bahala sa inyo mga kasinag na magbalik ng mga ipinagkaloob nyo sa aming tulong para sa aming simbahan. Mga kasinag, hanggang dito lang po. Bye bye.